Ayun. Ayun, no. Mega love shoutout po sa lahat. Ngayon po ay ipapakita po sa inyo ang unboxing ko po ng binili kong condenser. Ito po siya. Ayan, dumating po siya kanina. So, kailangan ko pang siyang i-unboxing. So, tingnan na po natin. Buksan na po natin kung anong laman ito. Yan. Tingnan po natin kung ano laman niya. Ayun. Ayan. Ayos naman. Iba siya. Wala yung kwan. Yung kompleto. Yun. Ito yung pangharang sa mic. Ito yung kanyang mga foam. Ito yung kanyang mic. Ito po, red color mic. Ito yung pangkabit. Ito dito. Yan. Yan. Dito, di ko rambutan. Ayun. Ito na siya, oh. Tantararan. Makapag-ELS na rin po ako sa wakas. At narito ang pinaka-importante sa lahat. Ito. Ang V8 condenser. Ito, V8. Ito ang mga wire nya. Ito ang mga wire na kailangan natin gamitin dito. Ito yung clip nya. Narito ang kanyang clip. Ito. Clip. Yan. Aba, tatlo pala tong pang sa mic. Tatlo siya. At ito ang pinaka-importante sa lahat. Ang kanyang stand. Yun. Ito ang kanyang pinaka-stand. Pero hindi ko pa siya alam doon yan. Mamaya i-ano ko siya i-ayos ko siya kung tama yung para magamit ko na ito yung kanyang wire condenser and mic. Ito ang kanyang mga wire. Mga wire. Gawin mo, litid ng kahon. Kasya siya din. Galing din ang mag-aayos. Hello. Hello, ito po yung mic na hello. At kung gusto mo nang meron siya nito, siyempre papasok natin to dito. Yan, papasok natin siya. Para maganda tingnan. Magandang tingnan pag nakapasok siya.
Bilog na bilog. Ganda. Hello, tech. Mic test, hello. Mic test, hello. Siyempre, this one, important sa lahat. Condenser. Kompleto. Sana okay siya, wag siya, hindi sana siya sira. Kasi yung dati kong in-order, sira yung mic. Nung binalik namin hanggang ngayon, hindi pa namin nakukuha yung kapalit. Pero bayad na. Hindi siya nakuha. Sayang yung pera kung hindi makukuha talaga yun. Order na ako nito noon, nakaraan. Yun yan, hindi nakuha kasi ewan ko bakit ganun. Inutusan kong umorder eh. Hindi ko alam kung bakit hindi niya nakuha. Yun. Pagkatapos ito naman hindi kailangan pang i-charge yata. Naka-charge siya, okay na siya. Naka-charge pa siya.
Saan to? What is the use of this one? Headset, earphone. Dito siguro to sa Japan. Ayan.
Halo. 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 Halo, halo.
ayan po, naka-assemble na siya at ready to use na po siya. Ayan. At last, ito magagamit ko na rin ang unboxing V8 condenser.